nahuhumalingang bagong sugal ngayon. Pwede kang manalo ng milyon. Pero ito rin ang dahilan kung bakit dumarami ang mga nababaon sa utang. At nagpapagising din sa kanila sa laki raw ng pwedeng mapanalunan. Ako, tiga-bikas ka eh. Halos na din mabinutagay ko. Di ka nood. Isang sugal na ayon sa mga nakapaglaro, nakaka-addict. Gold, piti-piti lang agi. Pero nang dahil sa online casino game na ito, naging kalat daw ang kanilang buhay. Yung nabinta ko ng kutsi ko, yung mga ari-arian ko. Ito ang scatter. Nice. Sa Zamboanga